Bango mga kabeli. Yung mga kabeli, pag meron ng ganyan mga kabeli, okay na yan, balik na natin. So, bango. Tapos ito mga kabeli, pinagprituhan natin, lalagyan natin ng tubig. Tapos isasama. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So nag-iisip kami ng content ni Michael. Hello po mga kabeli. So naisip kong content, magluluto kami ng asadong baka. So nandito kami sa office ni Mrs. Gawa ng sarado yung bibilan namin ng... Opo. Sarado pa yung binibilan namin ng baka, yan. Tapos, may bisita si Mrs. Ayun o, Angel. Ayan, shoutout sa'yo Angel. Taga saan ka? May kawayan. May Kawayan. Shoutout mo yung mga viewers natin taga may Kawayan. Hi, hello mga taga may kawayan. Malhakan, hello. Yun, okay mga kabeli hintayin lang namin magbubukas yung binibilan namin ng baka ni Michael. Hello po mga kabeli, antayin po namin. Okay mga kabeli, cooking tutorial muna tayo. So may nag-request sa atin ng asado baka. Thank you. Thank you po. So yun mga kabeli, bibili lang kami ng baka ni Michael. Si Michael. Mga kabeli, baka Saan po. Saan tayo pupunta? Bibili po baka. On the way kami sa bayan ng Bustos. Si AJ. Si AJ. Yung bata itinda ng sampagita kaya ba? Hoy! Hindi tayo napansin ni AJ. Yan. Bayan ng Bustos. Palengke. Bustos Market mga kabeli. So yan mga kabeli, bili lang tayong karne. So, karne ng baka. So ito kaibigan ko. So yan mga kabeli, nakabili na tayo. So 300 daw 1 kilo. So may 1.3 ay okay na yun natin. Boss, shoutout. Okay na yan. So yung mga kabili, brisket yun. Beef brisket. Ay si ate. Okay na. Tama yan. Lakas ng sounds. Okay mga kabili, yan, shoutout kay ate Linda. Linda. Mayari. Yan, Koji. Ayan, nandito ako sa biyanan mo. Koji Molina. Oh, ang dami mo ng benta, brad. Hindi ba? Babayad? Magbabayad. So dito mga kabeli, mga frozen meat, mga manok, baboy, saka baka. Pero baka quality. Matagal ko na rin sugi ito. Lagate. Nabutas kuya. Ay, thank you. Ay, mas paayos ka. Thank you. Okay. Ha? Ano? Tawag ka daw. Okay mga kabili, uwi na tayo. So Michael, okay na tayo? Okay, shoutout sa'yo. Ayun. Tapos mga kabeli, bibili tayo ng pang-ingredients nito doon mismo sa bahay.
Nay, tawag po kayo nung nakamotor. Tataya at ang weteng. Hello po, mga kabeli. Okay? Let's go mga kabeli. So, parking dito sa gilid-gilid lang. Okay? Kita tayo sa bahay mga kabeli. Mga kabeli, on the way na tayo sa bahay. Maraming mga dito. Tayo mga kabeli, nasa bahay na tayo eh. Si Michael, si Dol. Hello. Yun o, si Kekay. Shhh, Kekay. Si Kekay. Shhh. Si Kekay mga kabeli, katagal-tagal na namin labas-pasok dito. Hindi pa kami nakikilala. Kaya mga kabeli, tignan natin kung anong kulang nating ingredients sa lulutuin natin. Tapos bibili tayo dito na lang sa barrio. Kaya mga kabeli, so nasa bahay na tayo. So nandito na rin si Michael. Bukas na yung ilaw. Yun, si Michael. Hello po mga kabeli. Anong lulutuin natin, Michael? Asado. Asadong baka po. Kaya mga kabeli, magluluto tayo ng asadong baka. Yan. So ito yung yung binili natin baka kanina, yung laman ng baka. So siya gagamitin natin. Asadong beef. Nila. Okay mga kabeli, ngayon tinignan ko yung mga gamit natin, yung mga ingredients na gagamitin natin. So kulang. So pupunta tayo ng bilihan ng gulay dito sa amin, sa malapit sa bahay. Ay, sama po kayo. Tignan nyo kung anong mabibili natin. So yung parang tindahan lang siya ng mga gulayan. Tapos may mga konting grocery. Dito lang malapit sa bahay. Tara Gel, sama ka. Ha? Tara, Saan? sa mabilihan po ng gulay. Dito po sa San Okay. Pedro. Okay mga belly, samahan nyo po kami. Bibili tayong gulay. Ay mga belly, palabas na kami ni Michael. Ayun. Sama Michael, parati ka nasa likod ko. Ayaw mo sumabay sa Dito lang akin. po ako sa likod. Mga belly, si Michael parang natatakot na sa akin. Hindi po mga kabeli. Ha? So Michael, anong bibili natin? Anong kulang nating recipe? Kamatis, sibuyas, saka extra margarine. So ayan mga kabeli. So ayan mga kabeli, yung sinasabi kong tindahan, malapit lang ho sa tambayan. So doon tayo bibili ng kailangan nating ingredients. Tama? Tama po. So asadong kapangpangan ng recipe natin ngayon mga kabeli. Kaya lang sa baka natin siya gagawin. Baka. Baka. Baka po, masarap po yun mga kabeli. Kumakain kang baka, ganyan. Siyempre. Yan o, yun na kami sa tindahan na to. Ayan. So ayan mga kabeli, nandito na tayo. Ayan. Boss, pabiling kamatis saka sibuyas, kalamansi. Yan si Kuya, hello. Hello, he sounds. Okay mga kabeli, ito po, kalamansi, magkano kilo ate? 40. 40. So same price lang. Sige, mas maraming kamatis mga kabeli, mas masarap. Sibuyas, magkano kilo? 130. 3 piraso. Sige, lagay mo lang muna yan. Tapos mga kabeli, star margarine. Nagtanong ako yata, ito in-offer. Tag 6. Opo, 6 pesos to. Isa. So kung natatandaan nyo, sa palengke nakakabili tayo ng per kilo. So tapos ang tawag dito, nakapack 19 pesos. Sige, okay na yan natin. Tapos isa nito. Nga? Anong garapon? Nakagarapon. Ano sabi mo, Kel? Garapon. Nakagarapon daw. So ito mga kabeli, star margarine. Kaya. Tag
Ano pa, Gel? Ano pang kulang natin? Ha? Hello po. Tawa na tawa si ate. Okay, magkano yan, ate? 43. 43 pesos mga kabeli. So mga kabeli, yun lang ang kulang ko Tama tayo sa plastic. sa ingredients natin. Mario, mag-tayo na yun. Oh, why not, di ba? Ano yan, sa umpisa talaga napakahirap. Pero kung marami ka nang nakakilala siguro. 43, ate. Apo. Ito po mga kabeli. Okay na yan, Gel. Okay na po. Baka may gusto ka pang bilhin. Wala na po. Ayun. Okay mga kabeli, balik tayo sa kusina. So, magluluto na tayo. So, beef, asadong baka. Kapangpangan version. Thank you po. Bye-bye. Baka may gusto kayo shoutout. Udkuran at pigaan ng niyog dito sa amin. San Pedro. Yan. Okay mga kabeli, uwi na tayo. Bilisan mo. Nakabili na po kami na. Bagal ni Michael mga kabeli. Okay? So yun mga kabeli, nasa bahay na tayo. Ayan. Hello po. So Michael, lugasan mo muna yung kamatis. Tapos tanggalan ng buto. Food processor na natin yung mga yan. Saka yung sibuyas para mabilis. So mga kabeli, yung baka i-marinate natin siya at least 30 minutes bago natin siya i-proseso sa pagluluto. Alright. Yun o, nasa kusina na tayo. So yung baka natin. Okay Michael, hugasan mo muna yung yung kamatis. Tanggalan ng buto tol. Ha? Tapos sa ito yung star margarine natin, 6 pesos. Okay, panoorin nyo kami ni Michael mga kabeli. Thank you. Okay mga kabeli, start na tayo. So i-marinate muna natin ng 30 minutes itong ating baka. Tapos piprituin natin, deep fry natin siya ng konti. So nagano tayo ng rice cooker, pressure cooker. So sa pressure cooker natin siya palalambutin mga kabeli. So eto na po, gagamit tayo ng mga ingredients natin. So ito yung kamatis natin mga kabeli. So tinanggalan natin ng buto. Tapos may sibuyas, soy sauce, toyo. Tapos meron tayong 1 tablespoon na brown sugar, laurel, paminta powder. Tapos ito yung star margarine natin. Siguro maglalagay tayong 1 tablespoon mamaya sa sauce natin gagamitin niya mga kabeli. Ito yung calamansi juice. So yung calamansi juice siguro mga 10 pirasong calamansi po yan na tinanggalan natin ng buto. Tapos ito yung baka natin, 1 kilo. Okay mga kabeli, tapos ito si Michael. Hello po mga kabeli, panoodin nyo po to. Salamat po sa inyo. Okay, yan. Shoutout lang natin si Kuya Armado. Yan. Michael, dito ka. Hello po. Ayan, shoutout Amado Balasteros. Ayan, Balasteros. Shoutout po sa concert, Tito. Ingat po kayo. Yun. Okay mga kabeli, tuloy tayo sa pagmamarinate na itong ating ginagawang beef asado. Ayan po yung ingredients natin mga kabeli. Okay, so itong mga sibuyas, saka kamatis, food processor na natin mga kabeli para maganda yung pagkakapino niya. Michael, camera. So mga kabeli, lalagay ko na lahat to. Yan. Trust kang konti, cameraman. Yan. So ilalagay na natin sa food processor mga kabeli. Sasabay na rin natin yung ating red onion. So red onion ang gamit natin. So pipinuhin natin mga kabeli yung ating kamatis saka sibuyas. So hindi tayo gumamit ng bawang. So yan. So mga kabeli, gano'ng kagandang may food processor ka, hindi ka na mag-iiwa ng napakatagal. Ito, pipindutin mo na lang. So, check natin mga kabeli. So, ayan na po. Yung ating sibuyas. Saka kamatis. Okay mga kabeli, marinate na natin. Hugas muna tayong kamay, Michael. Okay mga kabeli, start na po tayo. So, ito na yung ating kamatis saka sibuyas. So, i-mix na natin dito mga kabeli. So,
So, imimix natin to, mga 30 minutes natin siyang i-marinate. Pero mas maganda to mga kabeli kung overnight natin siyang i-marinate. Para mas pasok yung lasa. So, dahil nagmamadali tayo, 30 minutes, okay na po yan. Tapos, sa pressure cooker natin siya palalambutin. So, soy sauce mga kabeli. So, wala sukat mga kabeli, hindi ko na po sinukat. Tansya-tansya lang po tayo. Meron tayong laurel saka brown sugar. So, 2 pirasong laurel mga kabeli. Calamansi juice. So, lalagyan natin siya ng black pepper mga kabeli. Ito optional. Kung gusto niyo maglagay ng black pepper, okay lang po. Pag ayaw niyo po, pwede rin. So, ito na yung portion na kakamain na natin mga kabeli. So, nagugas tayong kamay. Wala talagang siguradong malinis yung kamay natin mga kabeli. So, ayan na po mga kabeli. So, ipapasok muna natin sa freezer or chiller. After 30 minutes, balikan natin siya mga kabeli. So, kailangan lubog na lubog po siya sa kanyang pang marinate. So, yung ginamit natin, nakakarni ng baka. Ito, alam ko, beef brisket po to. Medyo maugat po siya. Yung clean wrap, Ken, pasuyo. Sarap. So ito mga kabeli, sayang yung sumot dito sa takip ng ating food processor. So lalagay natin. Sayang din yan. May extra lasa din po yan. Okay, takpan muna natin, Ken. So mga kabeli, mga 30 minutes natin lalagay sa freezer or chiller bago natin siya deep fry. Tapos pakukuluan natin siya. So mag-add tayo ng at least siguro mga 2 to 3 tablespoon at glass of water para sa natin, pampalambot. Okay, naka-clean wrap na mga belly. Lagay muna natin siya sa chiller ng 30 minutes. Ayos mga kabeli. So Michael, buksan mo yung freezer. Ay, yung chiller. Ang sarap po. So ito yung freezer. May laman ba? So dito na lang siya sa baba. So lalagay natin siya ng mga 30 minutes. Tapos balikan natin. Babalikan po natin siya ng... Balikan po ba natin? Balikan po. Babalikan pa namin. Okay mga kabeli, 30 minutes balikan natin. Okay, thank you. Okay mga kabeli, naka 30 minutes na po yung marinate natin nung baka. Beef pasado. So ayan na po. Ito ano ba to? Oh, panocha. Panocha ni Angela. Okay mga kabeli, so ipa-fried natin ng konti. At least maging golden brown yung labas niya. Tapos saka natin siya pakukuluan. Panoorin niyo po. Okay mga kabeli, ito na po. So na-marinate na natin. So tatanggalin lang natin yung mga... So ilalagay ko rito sa strainer para tumulo po yung pinakakalas. Tatanggalin natin yung mga kamatis mga kabeli. Yung nakadikit. Tapos patutuloy natin sa isang side na to. So mamaya mga kabeli, pag linagyan na natin na siya ng sarsa, so pakukuluan natin. Itong mga kamatis na to na tinanggal natin, ibabalik natin doon sa kaserola. Patuloyin lang natin. So mga kabeli, ganyan po magiging itsura niya. Magiging dark na po siya. So yan. Manyaman. Sabi nga ng mga Kapampangan, manyaman. Mekeni manyaman. Okay mga kabeli, patutuloyin ko lang siya at least mga 5 minutes siguro bago natin siya prituin. So ito yung sauce kanina mga kabeli. Lalagyan lang natin ng konting tubig to. Tapos sasalang natin sa pressure cooker para mabilis po siya lumambot. Okay?
Okay mga kabeli, start na tayo. So naka 5 minutes na po, tumulo na po yung tubig niya. So lalagay natin, alis ko lang po mga kabeli, medyo matalsik po to. Kaya mga kabeli, pag na golden brown na po siya sa ilalim, okay na po yan. Tapos babalik ka rin ulit hanggang sa maging golden brown po siya. So lagay na lahat natin mga kabeli. Bango. Naamoy mo, Kel? Ano amoy? Bango. Sarap. Sarap. Yung mga kabeli, tatakpan natin siya. Baliktarin natin mamaya pag siguro mga 3 minutes to 4 minutes. Pag golden brown na ilalim, babaliktarin po natin. Okay mga kabeli, check na natin ang ating nitrito. Ayan ba? Bango mga kabeli. Yan mga kabeli, pag meron ng ganyan mga kabeli, okay na yan. Baliktarin na natin. Ang bango. Tapos ito mga kabeli, pinagprituhan natin, lalagyan natin ng tubig. Tapos isasama natin dito sa ating pampakulong mamaya. Okay, balikan ulit natin mga 5 minutes mga kabeli. Okay mga kabeli, check na natin. Ayan na po. Ayan. So ito mga kabeli, pwede na natin pakuluan to pag nangyayari. Bango. So yan mga kabeli, yan po talaga inaabol natin kulay dyan. Tapos pakukuluan natin. Ayan. Okay, transfer na natin dito sa pressure cooker natin mga kabeli. So ito na yung pressure cooker natin. Okay mga kabeli, lalagay na natin yung ating baka. Ayun no, sarap. Lagay natin to. So mga kabeli, lalagyan natin ng konting tubig ito. Yung ating pinagpakuluan, pinagprituan. So kukuhanin natin yung ating katas. So kung nakikita nyo mga kabeli, dark siya. Hindi po sunog yan. Normal lang po yan. Yan po talaga inaabol natin lasa dyan. Okay, balik na natin. Lagay na natin. Yun no. Okay. Tapos lalagay na natin mga kabeli yung ating pinang-marinate kanina. Ito yung pinang-marinate natin mga kabeli. Yung kamatis, sibuyas. Tapos mamaya mga kabeli, adjust natin yung lasa nito pag gagawa na tayo ng sauce. Pag malambot na yung ating baka. Okay, sarap. Tubig pa mga kabeli, lalagyan pa natin ng tubig. So yung mga kabeli, okay na to. Siguro linagay natin tubig dito sa ating papakuluan. At least mga 2 basong tubig. Ngayon pag kulang pa rin po yan at matigas pa rin yung ating baka, mag-add tayo ng konting tubig pa. Okay, takpan na natin. Okay mga kabeli, siguro estimate ko rito, abuti siya ng mga 30 minutes to 40 minutes natin siya pakukuluan. Dahil nga po baka may konting tigas po talaga to. Di ba, Gel? Ano po, mga kabeli? Meron po. Para malungkot ka na. Hindi po, mga kabeli. Uwing-uwi ka na ba? Hindi po. Shoutout mo yung mga team kabeli natin. Shoutout dyan sa mga team kabeli. Yun no. Okay mga kabeli, balikan natin after 30 minutes. Thank you. So yun mga kabeli, bago tayo habang hinihintay natin yung linuluto natin. So magmimerienda muna tayo ng Kowloon Siopaw. Yan. So yung tira namin kahapon. Hindi na ubos. Okay mga kabeli, merienda lang po tayo. Okay mga kabeli, so naka 40 minutes siya. Sinagad natin siya sa 40 minutes na pinapakuluan natin. Pero naka low fire po yung ating kalan. Yan. Okay mga kabeli, check na natin. Patayin muna natin kalan, tapos buksan natin. So pasisingawin muna natin mga kabeli
Tapos naka-ready na yung ating Star Margarine. Star Margarine po mga kabeli. Yan, shoutout John Villamar, yan, Kuya Roy Musni, Ate Helen, at saka Remy Hernandez, Robles family, saka sa lahat. Yan, thank you sa suporta. Ingat po lahat. Sir Alex Magat, yan, hello po sa inyo, ingat po kayo. So ayan mga kabeli, hanggat sumisipol po yan, hindi natin pwedeng buksan kasi malakas pa po yung pressure, may tendency sasabog po sa atin yung laman sa loob. So mapapaso tayo. Tama? Tama po mga kabeli. Maraming salamat ulit. Yun na. Tita Celia Bagay sa Sir Dave, maraming salamat. Thank you. Ferdinand Pasco, Jefferson Reyes, Michael Lachiga, saka Sir Michael Gigolea. Tama ba? Kiambaw. Saka Michael Kiambao. Ayan, thank you. Okay mga beli, check na natin. Wala na singaw, yun no. Mga beli, ganda. So ayan, medyo malalim, medyo nagmamoist yung ating camera. So ayan na, Sir Peter Gigolea pala. Shoutout po sa inyo. Yan, thank you Sir Peter. Yun no. Okay mga beli, tignan na natin kung malambot na po siya. So ayan mga beli, malambot na po. So, yan o. So okay na po mga kabeli, malambot na po pag ganyan na po itsura. Okay, slice natin mga kabeli. Yan, Sir Peter Gigolea, pasensya na. Thank you. Okay mga kabeli, slice na natin ang ating, anong tawag dito Ken? New. Beef pasado. So ayan na mga kabeli. Bango. So ginagamit ako siya ng tinidor kasi mainit po siya. Pero kung malamig na po yan, maawakan na natin. So estimate ko rito mga kabeli, gumastos tayo ng mga 500 pesos. So nadudurog na siya Ken. So ilagay muna natin. Malambot na siya, chef. So magpapalit tayong kutsilyo mga kabeli, medyo mapurol yung kutsilyo natin. So ayan mga kabeli, gagamitin natin tong galing kay Ate Ellen Lee. Yan, sponsor by Ate Ellen Lee. Yun o, tali mo. So mga kabeli, try nyo sa bahay nyo to. Hindi naman ganun kamahal yung ingredients na ginamit natin. Pero pampiesta po yung lasa na ito mga kabeli. Bango. Kabeli, sarap ng amoy mga kabeli. Yung amoy ng kamatis saka sibuyas. Yan ang lambot to. Tita Flower, shoutout po. Yan. Pag sa piyestahan mga kabeli, naalala ko si nanay. Yan, mahilig din siya magluto ng ganito. Kaya lang ginagamit niya pag siya nagluluto, pork. Dito ka muna. So ito muna maliit. So pag sa restaurant kasi kailangan naka-plating talaga. Ganyan po itsura. Siguro sa restaurant mga kabeli, kasi grams by grams dun eh. 250 grams per serving. Good for 2 to 3 person po yan. Siguro to mabibili nyo ng mga 600 per serving siguro. Yung ganito recipe. Bango, Michael. Nga, sarap.
Natikman mo na ba? Sarap eh. Tapos ako gusto ko nito yung mga kabeli yung may taba-taba siya. So sa restaurant mga kabeli napakamahal yan. Okay. Gawa muna tayo mga sauce. So mga kabeli gagawa tayo ng sauce ngayon. So yung pinagpakuluan natin na to, siya gagawin nating sauce niya. Okay? Okay ka rin, Michael? Okay lang po mga kabeli. Okay, let's go. Yun na, shoutout Ate Ellen, nagamit ko na po. Thank you. Hello po, Tele. Okay mga kabeli, i-adjust na natin itong ating gagawing sauce. So meron tayong butter dito, yung pinakita ko kanina, 1 tablespoon na butter. So lagay natin mga kabeli. So, Filipino butter, ka nga nila. Tapos maglalagay pa tayo ng konting sugar para manamis-namis po yung sauce niya. Siguro kalahating tablespoon mga kabeli. Tapos mga kabeli, para maganda yung lapot ng inyong sauce, gagamitan natin siya ng harina. So tunawin lang natin yung star margarine. Taas natin ng konti yung kalan. Okay, tikman muna natin yung sauce mga kabeli kung okay na yung lasa. Pero sa naamoy ko po siya, okay na po yung lasa para sa akin. Okay, Michael? Init mga kabeli. Hipan mo. Ihawakan mo. Sarap po mga kabeli, napakasarap. Anong kulang, tol? Kulang salad? Sakto lang. Sakto lang. Okay mga kabeli, sakto na daw po yung lasa. So itutuloy na natin. Lalaputan na po natin. So eto na. Okay mga kabeli, maglalagay tayo na. So flour. Lagyan natin ng konting tubig para maano natin. Maganda yung lapot. So kailangan i-mix natin ng maigi mga kabeli. So kulang pa po yung harina linagay natin. So mag-add pa po tayo. Tapos mga kabeli, sasalain natin yung sauce na ito para yung namumuong mga sibuyas saka kamatis. Medyo pino po yung sauce natin, parang style gravy lang po yung kalalabasan niya. Konti pa mga kabeli. So lalagay na lahat natin ito mga kabeli. Yun, para maganda yung lapot. Okay, okay na itong sauce natin mga kabeli. So strainer lang natin para pinong-pino po yung sauce. Okay mga kabeli, lalagyan na natin ng sauce. So ito na yung sauce kanina mga kabeli. Yan na. Ganda ng pagkakaano ng sauce natin mga kabeli. Beef pasado. So yan mga kabeli, nakapagluto na tayo ng beef pasado. Ayan, napakasarap. Yan, against the light, Michael. Hello po. Okay mga kabeli, tikman natin itong linuto namin yan. Bango, Michael. Amoyin mo nga, Kel. Bango. Si Michael natatakot lumapit sa akin. Sa mga kabeli, tikman na natin. So, bango. So kay Michael. Sarap. Mga kabeli. Tapos yung sa akin, natural. Lagyan natin ng sauce ng kabeli. Okay, tikman na natin mga kabeli. Hello po mga So kabeli. mga kabeli, tikman na natin yung mga pinagkagawa namin ni Michael. So sana masarap pa si Michael. Unang kagat para sa lahat. Okay. Lumapit ka, bakit matatakot ka sa Sarap po mga camera? kabeli. Ha? Ang sarap po. Binobola mo ako. Hindi masarap. Nakabili yun ang mukha ni Michael. Pawis na pawis.
Ang belly, sarap niya. Yung tamis, salad, saka yung asim ng kamates, lumanasa po. Sarap na. Kanin ba? Oo na to, mga belly. Nagsahin ka na ba? Hindi pa. Ba't yun? Wala tayo kakain, wala tayong kanin. Ang belly, sarap. Beef pasado. Yung lambot niya, tama-tama lang. 40 minutes ko siyang pinakulan sa pressure cooker. Pero kung hindi tayo gumamit ng pressure cooker, mga kabeli, baka mamaya pang alas 8 ng gabi natin maluluto to. Ha? Gusto mo pa? Okay na. Hindi mo kahit tinidorin yung sauce. Hindi, ginaganon ko lang. Ginaganon ko lang po, mga Mga kabeli, tinitinidor niya yung sauce. Hindi po. Hello po. So yan mga kabeli, magpapaalam na po kami dalawa ni Michael. Sana po nasayahan po kayo, mga kabeli. Mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef Faye. Ingat ang lahat. God bless all. Yan, beef pasado. Thank you, thank you. God bless. Po. Ingat po kayo lahat yan. Salamat po.